So magandang umaga sa inyong lahat. So ngayon ay ang ating focus ay ang paggagawa ng kalsada. Madali lang po siya with the help of an add-on. So punta lang tayo sa ating pwede nyong buksan dito itong sample file. Pwede rin punta kayo sa loob para makita nyo saan yung ating mga sample file. Punta ka lang sa open at ibaba mo itong arrow. Ayan, may sample files. Ayan, so ito yung mga sample file. Pag-click mo ganyan, andyan lalabas yung mga itsura ng kanilang file. So, ito lang ang gamitin natin. Itong basic sample project. At i-open mo lang. So, gumagamit na ako ng Revit 2023. Kasi lalo palabas na po yung 2024. So, punta lang tayo sa project browser at sa site. Pag hindi siya nag-open by double-click, i-right-click mo lang at open. At i-close natin yung isa. So, ito yung kanyang topo. At kung i-shaded mo siya, makikita mo siyang much better. So, kung gusto mong palitan yung kulay ng topo para hindi masyado madilim, punta ka lang sa Visibility Graphic, Object Styles, at hanapin mo yung Topography. Ayan siya, black siya. So, gawin natin siyang brown. Okay. Pagkatapos, i-adjust mo rin siya dito sa iyong main. So, pag click mo yung plus, ito yung mga components ng topography. So, gusto natin i-override yung kanyang kulay. Gawin na natin siyang brown. Para kulay ng lupa. So, yan. Kita natin ng brown para hindi madilim. Okay. Pwede mo rin siyang i-halftone. Sakti. Okay. Ayan. So, ayan. Palit na siya ng kulay. So, ang gagawin natin is, itong road na to, itutuloy natin siya. So, ang gagamitin natin ay ang environment. Pwede po kayong mag-download. May pre-trial siya for 45 days, ang environment, at $450 a year kung mag-subscribe kayo. So, yan. So, gawin na natin yung ating topo. So, punta lang tayo sa ating shortcut. Kung wala kayong shortcut, BV lang ang shortcut ng Visibility Graphic. Pag wala, hindi nyo pa alam, is punta lang kayo dito. Andito naman siya. Visibility Graphic, Edit. At i-off lang natin lahat. Topo lang ating i-on at saka yung floor. Kasi yun lang yung mahalaga. So, yan. So, yan lang yung gagamitin natin. At sa 2021 pataas, hindi mo nakailangan yung Coinbase kasi pag hinighlight mo ang isang element at kahit saan at i-pick mo tong selection box, automatic na siyang pupunta doon. Zoom all. So, yan. And then, tanggalin mo lang sa section box para makita mo lahat ng iyong element. At, same thing, babaguhin mo pa rin yung... Kasi pag binago mo sa floor plan, hindi siya automatic na mababago rin sa iyong 3D plan. So, before doing that, i-duplicate mo muna tong 3D view mo. Duplicate mo. With detailing para andyan lahat. At i-rename mo na 3D Road Profile. Yan. Tapos, i-turn off na natin yung mga hindi muna natin kailangan. Iwan lang natin yung floor at saka yung topo. And apply. So, makikita mo na wala na yung ibang element. And then, parito ka sa Object Styles at palitan mo rin yung kulay ng iyong topo. Actually, ayan na siya. Palitan na siya sa object line style. Pero dito sa projection surface, hindi pa. So, gawin din natin siyang brown. And, okay. Okay. Yan. So, if you want, kung gusto nyo i-edit yung topography, i-highlight nyo lang. And then, edit surface. Pagkatapos, makikita nyo na yung mga points niya. So, iurong lang natin yung mga nasa dulo. Ayan, i-move up natin siya doon. Mga, ayan, 33. Tapos, and then, ito, i-move up lang din natin. Select nyo lang. At, i-move up din natin siya. Hindi nasama to. Ayan. Yeah, and then check, click check to okay. Ayan, makikita mo na yung surface, opo surface na ganyan siya. So, i-on lang natin lahat para tayo nagluluto. Ayan, para makita natin yung road. So, press ZL to zoom in. At tapos ituloy lang natin tong road. So, gawa na tayo. Pwede kang gumamit ng architectural. Dito rin yung structural floor. At pwede rin sa structure. Dito rin yung floor. At, may nag-text. So, try nyo pong mag-download ng environment. So, pagkatapos nun is, gamitin natin itong road na to. So, i-click lang natin yan. At ituloy na natin siya. Pag ganun, go straight. And then, liko. So, halimbawa, yung road is 5 meters. So, dito, mag-offset ka na. Yan, 5 meters. Offset mo lang. So, dito naman, ikakarank lang natin siya up to there. So, yan. Ayan. So, hindi naman pwedeng squarish yung road mo, no? Mag-curve ka. So, dito sa draw na may mga lines and curve, ito ang gamitin natin, yung fillet arc. So, pick mo lang yung dalawang element at automatic na siyang mag-radius. So, pwede mo i-adjust yung radius. Halimbawa, 13 meters kasi naka-mm tayo. At ito naman, normally 8 to 6. Yan. Siguro tama na yung 7. Pwede mo siyang i-offset. Offset natin. Ayan. Ay, hindi siya na-offset. Offset mo dito. And, or pwede mo rin gamitin yung calculate mo. So, dito naman is medyo pagandahin natin. So, gamitin natin yun eh. Ayan. Wait. Swap. Nakita nyo na yan, nakita nyo yung ay black na condition. So, yeah, try mo lang. So, I think this one is magkaroto na sila yan. So, ayan na yung road. Delete mo lang yung mga hindi mo kailangan. And then, ayan. So, pwede mo pang i-widen as up to you. Okay? Pag nakita mo may orange, meaning hindi sila magkaroto. May gap siya. So, ang gawin mo is, iurong mo to. At gawa ka ng line para magdugtong sila. Okay, there. And check to finish. So, makikita mo pag ikaw ay nag-rotate, ang iyong road ay nasa ilalim. Pag mataas yung road, I mean yung topo. So, ang gawin mo, punta ka dito sa environment. Ito yung equivalent ng Dynamo pag nag-road kayo. So, but this one is much faster. So, may nakaselect na yung slab mo at iselect naman natin yung iyong topo surface. And after selection, click mo lang okay. At magpa-follow na siya sa level na gusto mo. So, kung maganda yung iyong topo surface, maganda rin yung projection ng road mo. So, ayan siya. Nasunod niya na yung topo. So, ito namang nakalawit. I-edit mo lang. Kaya structural road ang floor ang ginamit natin para madali mo siyang i-edit. So, dito ka lang sa modify. And then, copyahin mo lang yung value nito. So, ang value niya is copy mo lang and then paste mo dito. Ayan. So, ayan na yung road natin. I-off lang natin yung topo para mas makita mo. Ayan. Ayan siya. Wait lang, may nag-doorbell. Hello! May ano rin ako, may alagnat pa. Kaya nag-day off. At ginagawa ko to aking tutorial. So, ayan, may bisita tayo. So, kung gusto nyong i-off yung mga line-line dito, punta ka lang sa visibility graphic. Under floor. Tanggalin mo yung split lines, folding lines, whatever na gusto mong, ayaw mo makita. And then, ayan siya. Hindi siya nagpang-abot, diba? Kasi nung ginawa nila to, nag-cut lang sila. So, ang gawin mo is i-modify at i-ganun mo lang siya. Tapos, Kopyahin mo lang yung value niya. Okay. Okay na? Okay na po. Good. Eh, yung isa. Ayan. Ayaw rin, oh. So, dito mo siya ilagay. Copy mo lang. Ayan. Ayan. So, makita mo na smooth na yung roll. So, kung gusto mo dito, i-refine mo pa siya, i-follow natin itong element na ito kasi medyo curving down siya. So, kaya. Hindi mo lang. And then, paste. Ay! Ayun. Copy. Paste. Ayan. Para tumuwid yung inroad. Ayan siya. O, diba? Tapos, kung gusto mong lagyan ng curve, sa next session naman natin, magawa tayo ng curve dito sa gilid. Kasi magpo-profile ka pa, etc. para malagyan ng curve. Tapos, i-on natin, ha? Yung iyong topo. Ayan. So, kung gusto mo siyang iangat pa, kapalan mo lang yung slab mo. So, yung slab mo, or, ang gawin mo is, level 1 minus 750 siya, diba? So, itaas mo siyang konti. Gawin mo 650. Ayan. So, para umangat yung iyong road. So, dito naman, gawin natin 600 na lang siguro. Para makita. So, kung gusto mong kapalan yung ano mo, siguro 550. Yan. Adjust nyo lang. And then, yung slab mo, duplicate mo lang. Binatin road. Service road. Duplicate copy ikaw. And then, pag hindi nyo makita yung preview, dito lang yan. Ayan. Yan yung element. So, gawin natin 3 layers. So, tanggalin natin itong membrane. At gawa pa tayo ng isang structure. Ayan. So, 25 yung finishing mo. Lagyan natin siya sa finish. Tapos, i-move up mo. Ganyan. So, ito pwede mong palitan ng mga material. So, yan. Concrete in situ appearance. Ayan. Pwede mo siyang so, may mga ano siya, oh. May mga material na. So, pwede kang gumawa ng bago. Lagyan mo is concrete road surface. Ayan. Concrete road surface. Asphalt to, eh. Gawin natin siyang asphalt. So, punta tayo sa ating material. Saan yung aking mga materials dito? So, hanapin ko muna later. So, sa materials, pwede mong palitan ng asphalt. Kasi kaka-install ko lang nito, so hindi ko pa alam saan na nailagay. Alright? So, kung asphalt yun, i-apply mo lang. And then, check mo to. Kung may material ka, magpa-follow kung whatever. Na yan. Okay. And then, press okay. Okay. So, kung gusto mo pang kapalan yung kalsada, you can do that. So, yan na siya. So, ito medyo libing pa siya, no? So, pwede mo siyang i-adjust up. Pag-adjust up mo is, ito lang. Kasi masyado itong malalim. So, pwede mo itong i-adjust. Kaya lang, ang ginamit nila dito is, sige, thank you! Ang ginamit nila dito is yung by region. So, kaya ganyan siya. Malalim siya. Hindi siya nag-follow sa yung topo. So, mag-ano na lang tayo. Babaan natin yung pero malaki, mataas pala yung ano niya. Pwede mong i-adjust yung kasi natakpan siya ng topo. So, ang gawin mo, edit surface mo lang. At mag-add ka ng points. Place point. Ayan. Place point dyan. Ayan. Para makita niya. And then, okay. And then, ibaba natin to. Ayan. Ayan. Mas gawa mo rin ito. 3,000. Ayan. So, ayan. Medyo okay-okay na. So, that's how. That's how you create your road. Pagpunta ka naman sa iyo level 1, makikita mo na there's already an additional road here. So, sa site plan, I mean. And then, you turn off on everything. And there you have it. So if you cannot see it, you just click down here, the crop view, at extend mo lang yung crop view mo doon. Kita mo na. So sa floor plan, just as sabi ko sa inyo is, punta ka lang sa BB at floor, at i-turn off mo lang yung ibang lines ng floor. Just mga ganun. And press OK. There you have it. So that's all for today. And yeah, this is your floor plan and this is your 3D. So maraming salamat po for watching and see you again next time.